Ayan guys, bali ito yung ating napamili sa Pure Gold. Bali ano na siya, ginulo-gulo ko na siya dahil pinagsama-sama ko yung mga magkakatulad. Bali nakapamili tayo ng worth 3,689 pesos. Ayan yung aking 4K. Halos may sobra pa siyang 300, 'di ba? Time check tayo is 8:23 PM. Siguro dumating kami dito is 8 PM. And guys, di ba yan yung mga chicheria? Tapos may konting sobra dito. Pinagsama-sama ko na kasi sila. Tapos ito yung ating mga panimpla. Ayan, isa-isahin ko sa inyo. Diba, ito yung mga nabili natin sa halagang 3,800 or 3,689. Ayun, nakabili tayo ng Nesty Apple. Tapos, Copico Blanca Single. Energen Choco or Vanilla. Tsaka Choco. Ayan. Tapos, yung aking Milo, Copico Black, Energen Choco, Energen Champion, ayan, Champion. Tapos, Nescafe Creamy Latte. Yan yung mga nabili natin panimpla. Tapos, meron din tayong Copico Brown Single, Nescafe Creamy Latte, Creamy White, Great Taste White Single, Bear Brand Choco. Marami-rami din yung nabili nating panimpla. Great Taste White, Copico Brown, Champion, at saka Copico Blanca. Ayan guys, yung ating mga panimpla. Tapos kunting dilata lang to. Ayan, yan, diba? Ito lang yung ating mga napamili. Ilang piraso lang din yan. Hindi ko na isa-isahin sa inyo. Basta yan yung ating dilata. Tapos yung aking suka, isang pack na yung kinuha ko dahil wala silang tingi. Lahat nakapack. Tapos meron din tayong isang dosena oyster sauce. 12 pieces. Tapos yung ating toyo at suka, ay toyo ng 100 ml at 200 ml. Tapos meron din akong isang ginisa mix. Yan, isa lang to. Tapos nakabili rin ako ng tatlong ganito kasi 'di ba 18 lang siya Ang bentahan ko dito 23. Dati siyang 19.70. Yan. Tapos meron din ako nabili sa halagang 3,800 or 3,689 na kasama tong katol, tatlong karton at saka tatlong posporo. Ayan. Tapos dito naman sa kabilang plastic is last na plastic na to. Mga biskwit naman to. Ayan. Tapos, Fuji Bar, Skyflex, Fuji Bar Green or Bapandan. Tapos yung ating pita. Tapos, Combi, Skyflex, kondensada, Ribisco Choco, Ribisco Strawberry. Ayan, yan lang. Yan lang yung ating manabili. Mga biskwit, condiments, dilata, mga kape at saka kunting chicheria, 'di ba? Yung ating mga kape, 'di ba? Itong mga chicheria hindi ko na sa inyo isa-isahin 'yan dahil kunti nga lang yung nabili ko. Siguro bukas mamimili uli ako ng chicheria na lang. Ayan, guys. Yan lang naman yung aking kunting share. Thank you for watching. Ating mga biskwit, 'di ba?